Sa nagdaang 3 linggo na walang humpay sa pagbuhos ng ulan ng hanging habagat ay sadyang nakaapekto ng malaki sa mga magsasaka ng gitnang Luzon, lalo na ng mga nagpapalay sa Pampanga, Tarlac at Bataan. Kaya't ang kagawaran ng pagsasaka sa ikatlong rehiyon ay nagbababa ngayon ng tulong sa mga nasalantang magsasaka. Nasa 426 million po ang halaga ng damage na naidulot ng habagat dito sa rehiyon. At ang mga total farmers po na naapektuhan, rice farmers ay nasa 11,453 at ang total hectareage po na tinamahan ay nasa 15,418 hectares. Meron po tayong nakalaan or naka-reading mga hybrid and certified seeds, tig more than 40,000 bags po bawat isa dito. At sa katunayan po, tayo po ay nakapagbigay na sa ating mga magsasaka sa lalawigan po ng Pampanga, 875 bags, sa Tarlac po, 1,650 bags, at sa Zambales ay 263 bags. At ongoing po yung ating pamimigay ng mga bini para po doon sa naapektuhan ng palay, ng mga magsasaka na magpapalay ay makapagtanim po ulit. Samantala, nakahanda rin ng tulong ng Philippine Crop Insurance Corporation Region 3 o DAPCIC sa mga pumapasok na report ng danyos dulot ng habagat. Meron po tayong mga libreng insurance under the RSBSA program or the Registry System for Basic Sector in Agriculture. Ang mga nakalista dito ay pwede silang malibre ng insurance para sa kanilang mga tanim na palay, mais, high-value crops, kasama na yung kanilang mga alaga, livestock, yung kanilang mga makinarya, kasama din yun, at yung mga fisheries. Sa kasalukuyan, tinatayang nasa 2,000 magsasaka na ang nai-report sa PCIC at aasahang makukuha ang insurance na 20,000 pesos kada ektarya. Doon sa ating rice, corn, and high-value crops, may limit lang kami na 3 hectares. Ayon din sa PCIC, para makatanggap sa crop insurance, kinakailangan nakarehistro sa RSBSA. Kung sakaling hindi pa enrolled, magpunta lamang sa inyong city or municipal agriculture office para makasali. Maaari ring tawagan ng PCIC sa numerong 0953-420-3992 o kaya naman ay sa 0943-833-7493 o kaya naman ay mag-email sa pcicr3@yahoo.com. Ito po ang inyong Agri-Reporter Ernest Payawal ng Agri Balita Central Luzon.